Ayun, kumusta po kayo lahat dyan, mga kababayan? Welcome back sa PH Day. Muli po tayo nagbabalik sa panibagong reaction video. Yari, itong si Speaker Martin dito kay Insan na super ate. Ah, binalagbag po nitong si Senator I. Marcos ang kanyang kasin na si Speaker Martin from Valdez dito sa video na to. At uh, ah, ah, papasadahan po natin ang mabilisan. Ako po, ito na, ito na. Nagsalitaan na itong si Atty. Harry Roque, itong si dating Presidential spokesperson Harry Roque kaugnay dito sa TV ad ha, ng charter change na yan. saan galing ang pondo ngayon po nagtatanong na ha Meron pong napakatapang na hamon etong si dating presidential spokesperson Harry Roque dito sa House of Representatives ayan at uh, pasadahan po natin ng na mabilisan itong fact uh, check ng uh, Rappler. Ibang klase, no? Lahat na lang ng pahayagan, mainstream media. Eh, talagang uh, lakas magpasip-sip dito kay Speaker Martin Romualdez, ha? Pamaya kayo sa akin. Pero bago po yun, mga <laughs> like ng ating video para lagi po tayong updated, no? Para lagi po kayong updated sa mga kaganapan sa ating pansa. Ito na nga mga kababayan. Unahin na muna natin itong ano, pinak-check ng ano ng uh, Rappler. Ayun. 'Yan nga ba sinasabi natin. Talagang ang uh, mga pahayagan na 'to, mga mainstream media na 'to eh uh, ano 'yan, uh, sa bagay ano 'yan eh, uh, online na uh, news uh, agency ang ano na 'yan, 'yang uh, ano na 'yan, 'yang Rappler na 'yan. Ang sabi po, fact check Martin Romualdez not affiliated with TPP. Ayan talagang, talaga. Sige na. Sabihin nyo lang yung mga gusto nyo sabihin. Walang problema sa atin yan. Pero ang tanong, ito <laughs> ang nakapakalaking katanungan dyan. Ha? Ito bang si Franz Castro? Ito bang si Raul Manuel? Ito bang si Arlene Rosas? Saan po ba sila nalilink? ayat, Kanino organisasyon po ba o sa Uh, saang sa mga grupo po ba ilinilink ito mga makabayang black na to na pangulo diyan sa House of Representative kahit uh, kahit na kahit na pasinungalingan pa po nitong mga tao na to na hindi sila konektado dito sa mga makakaliwang grupo na to hindi nila pwedeng pasinungalingan yung amo yung lolo nila na nagerger na sa Netherlands na kung saan sila po, siya po mismo ang nagkonekta dito sa act teacher Gabriela at Kabataan bilang legal prons nitong mga makakaliwang grupo na to. Eh tayo naman po dito sa PH Update mga kababayan. Ayaw naman po natin gumawa ng mga uh, mga storya dito. Ito na lang po mga kababayan. Kayo na lang po umusga. Ayan, ayan lang naman ang ating uh, uh, Speaker Martin Romualdez. Wala nang masama dyan. Pero kung sabihin, hindi affiliated pero nakikipag, uh, pwede natin sabihin nakikipagkunay dito sa uh, mga legal fronts. Ayan, legal fronts yan eh. Di naman sa ating galingan. Legal fronts yan ang mga makakaliwa. O, oh, o. Oh. At mayroon uh, meron pa pong mga okasyon na kung saan itong si Romualdez e eh, kasabay niya pong namimigay ng ayuda itong si Raul Manuel at itong si ano si Franz Castro para po para si pasisinungalingan yan no Siguro affiliated, hindi talaga siya affiliated. Yan, sigurado yan. Hindi po siya affiliated. Pero ang tanong, nakikisimpatya ba siya sa mga legal pros sa mga makakaliwang grupo na hindi tayong legal pros na nagsabi niya na nagsabi po niyan yung lolo nila na nag girl sa Netherlands. O, oh, hindi po tayo nagsabi niyan. Ha? Si Jom Jom po ang nagsabi niyan ha? na sila ang mga legal pros. Siguro sa TPP, hindi po siya affiliated pero nakikip, nakikisimpat siya, nakikipagkunay dito sa mga legal fronts na to. Yun po eh parang mahirap na magpupasinungalingan. Ah, I-comment nyo po sa baba yung inyong uh, comment react dito sa fact check ng ano na to, ng uh, Rappler sa tingin nyo, nung masasabi nyo po dito sa ano na to, dito sa pagpa, pagpapasipsip ng Rappler na to kay Speaker Martin Romualdez. Dati po kay President Rodrigo Duterte. Walang binalitang matino itong Rappler na to. Wala pong binalitang matino yan kay President Rodrigo Duterte. Sa totoo lang ha, wala pong ibinalitang matino yung uh, Rappler na yan at saka yung inquirer na yan kay Tatay Digong. Lahat po ng banat eh, talaga namang uh, mission nga, below the belt pa yung uh, banat kay President Duterte. No? Eh. Oh? At akin hanapan uh, siya ng proof of life. <laughs> Ganon po ka walang yayo mga yan. Yang uh, Rappler na yayo. Ay, naku po. Mga notorious yan nung panahon ni Tatay Digo. No? Mga ano po yan. Mga matinding kritiko ni President Rodrigo Duterte. Kaya ngayon panahon nitong si Marcos Jr. at nitong si Romualdez, eh, nagtataka po tayo kung bakit ganito bumahanat bumanat itong Rappler na to. Uh, kumusta naman kaya ang bigayan? Ayan. Ngayon naman po mga kababayan, e dumako po tayo dito sa hamon ito si dating presidential spokesperson Harry Roque. Pakinggan po natin si Spokes dito sa kanyang barat na to. Alam nyo ba kagabi, prime oh. time, nanunodok ng balita, abay may advertisement oh. na para sa charter change. Oo wow. oh. nga. Talagang ano po eh, bigla na lang itong mga tao na to, bigla po tayong gugulating. <laughs> Kumakain ka ng hapunan, no? sarap ng kain mo. Bigla merong lalabas na ano, advertisement dito sa charter change na ito. Mga kababayan, ha, mababa po yung isang daang milyon daw, ha? sabi nitong uh, si ka eric dyan sa pondo ng TV ad na <laughs> yan. Ang tanong saan galing ang pondo? Ito po, alamin natin kay Spok San. Ano ba yan? Mm. Sino nagbayad yan? Mm. Dapat po. po alamin po yan ng MTRCB. Ayan. Dahil hindi ko po alam kung yan ay pinapayagan nagagastusan para sa charter change at hindi nagpapakilala kung sino ang nasa likod nito. Baka mamaya eh, pero na naman ng taong bayan yan. O ako, magtatanong ako. O yun! o sige. Pera ba ng taong bayan yan? Dahil yan po, tanong din na isang kongresista. Bakit oh. yung gagamitin ng pera ng taong bayan para isulong ang inyong gahaman sa kapangyarihan? Mahiya oh. kayo. Terrible na ang ginagawa nyo. Sobra na. Mantakin mo, pati... Grabe po, no? Galit na itong si, ano, uh, -spokes. Galit na po siya sa mga pinagagawa nitong uh, administrasyon na to. At saka, kung ako dito sa ano na to, dito sa mga tumitimon dito sa TV ads, sa People's Initiative na to, kabahan na kayo pagka bumanat si, ano, spokesari, no? Kabahan na kayo dahil talagang di kayo titigilan yan. Ha, kailangan po talagang malaman kung saan nang, nanggagaling yung pondo. Imagine, eh, uh, segundo lang ang bibilangin dyan sa TV ad na yan, eh, dalawang milyon po ang binabayad. Ganun po katindi. Yung, yung pagpapalabas ng mga patalastas dyan sa television, eh, napakamahal po pala yung mga kababayan. Ngayon, ang tanong dito, saan kinukuha, sino nagbayad sa pagpapagawa, sino nagbabayad araw-araw sa patuloy na pagpapalabas ng TV ad na yan sa television? Ayan. Sagutin niyo 'yan. Nagtatanong din kami dito sa PH update. Kayo diyan sa ah, baka galing sa extraordinary expenses. O baka galing 'yan sa MOOE, diniklara nung kung ano-ano tapos sa liquidation by certification. Baka ha, hindi natin sinasabi, eh. galing po ba doon? Nagtatanong kami. O baka ah, malamang sa malamang, ano po yan? Extraordinary expenses. Sa tingin niyo po ba, ha? Ah, nagtatanong tayo, galing po ba doon sa extraordinary expenses? Baka ikutan tayo nito mga to. Sinabi mo, galing sa extraordinary. Hindi. Uh, galing po ba sa extraordinary? Pahirap <laughs> na. Balat si Buyas po yung mga yun eh. Oh, so, pagka uh, nasa, na, uh, ano, nasa ano sila, nasa Congress sila, pagka ano, uh, pina, parang kakinanti sila, feeling nila pagmamayari Ari nila, yan, yung house of representatives. <laughs> pagmamayari nila yung Kongreso. Oh. Hindi po hindi. Oh, you know yung raga ng dignidad, ha? Ah? Yung reputasyon ng house of... Ay, meron, ba ba? meron, ba, kayo noon? Ah, mga walang kayo. Ah, ginagamit yung pera ng sambayanan ah, na hindi namin... Alam ko sa inyo dinadala. Eh, hindi nyo pera yan. Hashtag hindi mo pera yan. Ah, tigilan nyo na kasi ang liquidation by certification dyan sa house of representative. Ah, dahil walang ano yan, walang kapupuntahan yan. Eh, mga kababayan, eh, Uh, ano na po, na nagising na sa katotohanan na talagang linuloko tayo nitong uh, ibang matataas na opisyal sa ating bansa. Hindi na meron na ngayon? Akala niyo naman, Grabe. mabibili ang utak ng Pilipino? Akala niyo, gagawang Pilipino? Mm. Hindi po. Grabe, ano yung emosyon talagang ramdam mo eh. Ramdam mo talaga yung em em emosyon dito sa ano na ito? Lalo balance. magagalit ang mga Pilipino niyan dahil iniinsulto niyo ang kanilang katalinuhan. Hay na nga no, mga kababayan, ngayon naman po eh, dumako tayo dito sa nakita natin na post na to. Itong post na to mga kababayan, eto totoo po talaga to 100% real talk to. Noong panahon ni President Rodrigo Duterte, e eh, ganito po ang inaabangan ng ating mga kababayan. Ngayon, inaabangan natin kung sino yung papalpak. Ah, kung anong lugar na naman ang walang kuryente. Ito po, ito nga. Kung yung airport natin, nawala na naman ang kurya. Yun pong inaabangan natin dito sa administrasyon na to. Pero, nung panahon ni President uh, uh, Rodrigo Duterte, sa panahon ni Pangulo Duterte, Artugade, Mark Villar, at General Bato, araw-araw inaabang ko kung sino ang uh, unang mag-aanunsyo kung ano ang nagawa at nakumpleto sa nakarang araw at kung ano ang kasalukuyang uh, ginawa. Ayan! Pero dito mga kaubayan, wala. Wala po tayong nasa nyo. natin. Ano na naman kaya ang papalpa? Yari na naman. wala na naman power, ng power sa ano sa sa airport. Ayan. O. Wala po eh. Puro sa totoo lang. Kahit ng Petrang Garapata, anong ginagawa itong administrasyon na to? Ngayon, hinihintay ko kung sino ang unang gagawa ng kapalpakan at mag-aanunsyo ng palat, Oh my goodness. Ah, eh, pero ang sa uh, mag-anunsyo ng kaepalan, eh, walang iba kundi si si Romualdez. Siya <laughs> po yung pinaka, ano, eh, yung, siya yung pinaka, ano, eh, uh, yung, umpaga, ibang level po yung kaipalan ng Romualdez, eh. Hindi po talaga nagte-training siya, ano, on the job training ng, ano, pagiging presidente ng Pilipinas. Dapat lahat ng issue, meron siyang sasabihin dapat na nang issue, eh, nakasakay siya at pina, uh, laging headline yung pangalan niya. Speaker Martin Romualdez, nagsalita na dito sa issue na to. Speaker what ayon kay Speaker Martin Romualdez, ganito, ganyan, ganito, ganun. Ganun po si Speaker. No? Pero nung panahon ni Tatay Digong, walang maraming epal. No? Walang maraming ep epal. lang no? si Trillanes, siya lang. Sino pa? Yung mga dilawan na ano, nag-epal. Uh, nage Pero yung Tatay Digong, hindi po. Hindi siya, nag hindi siya gumagawa. Ayun na nga mga kabayan, dumako po naman po tayo dito sa, ano, dito sa uh, uh, banat nitong si Super Ate. Pakinggan po natin ang kanyang mga litanya dito sa bahagi ng video. Also to so <laughs> dig deeper, ano, would you okay. have, because I know you filed a resolution to look into this, um, is it important that somebody actually um, takes a stand and admit that yung inyong sinabi na narinig niyo, nabibigyan or na, may offer po na 20 million for every legislative district. Meron ho kayang pwedeng tumayo at patunayan ito. Pero uh, Ay, walang uh, tatay ho dyan. Si Pinky, ang... Takot na lang nila kay <laughs> ano, <laughs> kay Lolo. Uh, ang uh, po sila. ko, eh talagang walang tatayo, no? At Wala, uh, walang ang, tatayo niyan. talagang iipitin yung mga taga DSW. Uh, uh doon ba sa 20 million na uh, uh dito? Sen Aimee, doon po ba galing yung ano? Yung, ang dito? Doon po pagaling yung ano, yung uh, incentive na sinasabi ni Ma'am Jamal. Oh, H Dole, silang pinag-iinterview ngayon. Na kung totoo din, wala namang kamuang-muang yan dahil katatapos lang ng budget. In other words, the General Appropriations Act has just been passed in 2024, ano? And uh, to our shock and dismay, included there are many, many items that we've never seen before. Uh, kasi nagkakash, ano tawag ba doon? Kasunduan sa huling sandali after the BICAM. Mm -hmm. This is the unfortunate part and included there is a 14 billion amount mm -hmm. for a charter change. We had never seen that before and in fact, the President's Ako po. budget that was sent down to us was a... <laughs> Ito po ang matindi dito, eh, no? Ito ang matindi dito. Biglang merong siningit na 14 billion noong tinanong ang Komilek, ang sinasabi, hindi naman yung hiningi yung uh, 14 billion na yun para, do para dito sa charter change. <laughs> Ibang klase po talaga magmani over itong mga tao dyan sa house so, so, 2 billion for Comelec. Suddenly, this 14 billion amount surfaces in the printed final form. And uh, to our surprise, they are now saying Comelec requested this. Ako yung chairman kasi nung uh, electoral reform right. na sumisiyasat ng Comelec, right. ang inihingi nila pera para sa mga opisina, Opo. para sa sahod, para sa internet nila, voting. Ang inihingi tungkol dito sa People's Initiative. <laughs> Ibang level po. E, etong mga nasa House of Representatives, pinagpaplanuhan nila itong charter change na uh, mayroon silang inilalaan dito sa ganitong ahensya. wala walang kaalam-alam yung ahensya na meron palang linalagay doon yung mga congressman. <laughs> i um, you na to. thought uh, senator because i spoke to a colleague chairman george garcia yesterday as well uh -huh. and this is something i'd like to speak to you um, and, and find out more details but i need to take a very short break this is the source on cnn philippines please stay tuned you're watching the source on cnn philippines i think you web our source today senator i'm marcos senator you brought up that uh, tinaugipunkka shundu Uh, I, I, <laughs> I spoke to uh, Chairman Garcia yesterday. Tinanong ko po siya, humingi ba kayo ng uh, 13 or 14 billion pesos? Sabi niya ang hiningi namin is 17 hmm. billion. Ang nabigay daw ay almost 13 or about 13 billion. Then I said saan po na po 13, 13, 13 billion and dito po nilagay sa recall, initiative, referendum and other election. Reparations. There was an article, I believe, in the Philstar that looked into or, or said something, pagka-recall, ganyan, nasa budget daw ng Comelec ay nasa 2 billion lang or 2.5 billion uh -huh. the past couple of years. Right. So, um, is it questionable for you? Uh, sabi mo nga, bakit nagkaroon ng 13 billion dito po sa item na ito, na recall initiative referendum? That's right, that's right. Um, Exactly, uh, exactly what I uh, know. I can pull out the transcripts because we conducted several hearings. Ano ka, pabalik-balik oh, yung Comelec eh, Kasi ang dami nang hinihingi. Unang-una, yung building nila sa Intramuros, di ma maumpisahan. Tapos, para silang squatter sa iba't ibang probinsya, nakikisuyo na lang sa mga kapitolyo at wala naman silang office. Mm -hmm. Yun ang talagang dinadaing nila. Wala naman binabanggit na charter change. Alam mo, Pinky, when you hear of uh, purposes for items in the budget, a very large sum, like 14 billion, ang alam natin, technical malversation, pagpapalit-palit ng purpose. Pero nakasulat oh. eh. Nagulat na come in. no, na isahan coming. but, senator, <laughs> <sino pa laughs> nung 13 billion? I, uh, i'm really puzzled because uh, i wasn't privy to the BICAM. truth be told, i haven't been attending the by because they are they are like two-minute uh, photo ops. Uh, there's no real debate conducted. there's no real uh, negotiation and uh, back and forth between congress and Wala the senate. Bang... so we trust our chairman to do this, but uh, perhaps, uh, perhaps uh, nakalikdan, it's an enormous document. Wala And ho uh, bang marites na nagsabi sa inyo, insert Senator, kung sino nag-insert, naman insert, nagpasok, nagdagdag na lang po nitong <laughs> 13 billion? Do you have any theories or meron ho bang nagsasabi sa inyo? Well, uh, na na naririnig ko lang sa balita, nag-aalitan yung mga kongresista at siyempre parating tinuturo yung Appropriations Chairman sa... Naku po, problema yan? <laughs> ...kongreso, congressman Kong. ko, yeah. at uh, yung iba't iba pa. Naku po saldi ko nakaladkad na ng Hindi ko talaga alam Yung uh, bahaging 'yan para sa akin isang uh, gulatan eh, Gulatan. na nabigla ka Gulatan, kayo, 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 gulatan but, po. Then, uh, eh, eh, yung ano natin ngayon, yung mga house awesome of representative natin, wala pong pakialam sa feelings ng taong bayan. No, wala pong sila pakialam, mas nasingit lang sila na singit ng pondo kahit yung ahensya walang kabuwang-buwang na meron na pala pondo na nasa Petrang <laughs> garamata. Anong klase ng ano to? Anong klase ng uh, leadership diyan sa House of Representatives? Sir, I hope you don't mind, no? Uh, Chairman Garcia really requested yeah. additional like every other agency. Kaya lang yung hinihingi niya, yung kailangan niya. Ang ang, ang question ko kasi dito, Senator, is that kung lumalabas po yung pangalan ni uh, Congressman Kono, medyo meron nga silang matatawag ba nating world war with Congressman Lagman. By campo yun eh, Senator. So sino po doon sa parte ng Senado? Uh, halos lahat ng senador, We're almost almost all of us are vice chair, but we've uh, divided up uh, all the different um, all the different committees um, and uh, the different agencies. Ang dapat na kailangan niyan, ako kasi hawak ko yung, uh, yung budget ng Comelec. Bakit pati ako hindi ko alam? Bira naman pati si uh, chairman uh, ng finance, Senator Angara, nagulot na lang kami. And uh, uh, like I said, I conducted all the subcommittee hearings, two or three of them. Thereafter, uh, defended it in plenary. And not once was it mentioned that there would be such a people's initiative. yeah, Even no, Chairman no. Garcia was saying, wala namang usapan ng people's initiative. Basta para daw sa kanya, humingi sila ng 17B, um, ang napasok sa BICAM ay 13B, pero yung 13B, dito nga ilagay sa recall, initiative, referendum, and other election threats. That's right. That's right. Preps. At yung 17B na hinihingi niya, yun yung building nila yeah. sa Intramuros, tapos yung sahod ng mga tauhan niya, kaya daw very, very easy to buy them or tell them not to work because their wages are so, uh, are so low and they are so dependent on cash flow. Isang lang ibig sabihin po dito, mga kababayan, itong uh, mga nakaupo ngayon sa House sa representative, wala na silang pakialam sa proseso, basta yung uh, feeling nila na gusto nilang mangyari, ginagawa na lang po nila. Wala po silang pakialam sa budget-budget. Basta yung agenda nila, maisulong nila. Basta kahit na anong mangyari. Takay nyo, nag -nag nagsingit ng ganong kalaking halaga dyan sa ano, budget ng COMILEC. <laughs> Ngayon pala para sa ano yan, referendum. Ibang klase po talaga itong administrasyon na ito. Kakaya. no? kakaya sa totoo lang. hindi ang, ang issue po dito, okay, kung tayo lang nagsasalita dito, kung PH update lang, ang bumibira, at talagang uh, nag, uh, nagiging critical sa administrasyon. Ano, eh, pwede mong di pakinggan. Si PH update lang naman yan. Ano pong bilang ni PH update, di ba? wala naman nanonood yan kay PH update. No, hindi naman relevant yung mga pinagsasabi niyang mokong na yan. <laughs> di ba? Kaso po, eh, ano, lang, ano, lang, ano lang tayo dito eh. Kung eh, multiplier lang tayo. <laughs> oh, Napakarami po ng bumibira sa administrasyon. Kaya hindi na po nila pwedeng uh, sabihin oh, mo, itong si PHFD, patahimigan nyo yan. O oh, itong si Banat Bay, huwag nyo pababanatin yan. O, oh, oh, si General Macanas, medyo nap napansin po natin. General, huwag nyo naman po, huwag po kayong... Uh, <laughs> po yung ratings ng pag-upload nyo. Ina, inaabangan po namin yung mga, ano nyo, yung mga banat nyo. No, huwag po kayong matakot. Ah, nasa likod niyo po ang katotohanan. Dire-direcho lang po, General Macanas. Kaya na nga mga kababayan, to God be the glory. Stalabista, baby. Mahalin po natin ang Pilipinas. At uh, dire-direcho lang po ang ating pagbabantay dito sa administrasyon ni Marcos Jr. at nitong si uh, Lolong. Maraming salamat.